PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong Panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Para na't tangkilikin at ating laruin, lotohin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual draw for SL draw number 3432. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 1. Number 1 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 4. Number 4 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are numbers 1 and 4. Numbers 1 and 4 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po.